Para sa mga mahilig humiga agad pagkatapos kumain, para sa iyo ang video na ito. Naranasan mo na ba kumain ng marami, nabusog at pagkatapos wala kang ibang naisip gawin pagkakain, kundi ang mahiga at matulog? Well kahit gaano kahangahanga ang ideya, magugulat kang malaman na ang paggawa nito ay maaaring humantong sa hindi pagkatunaw ng pagkain, heartburn, acid reflux, pagtaas ng timbang, at sa mas malalapang mga kaso, kahit na stroke. Maaaring nakakita ka ng mga taong naglalakad pagkatapos ng kanilang pagkain, ang ideya sa likod nito ay upang pabilisin ang panunaw ng huling pagkain bago sila humiga sa kama. Kaya, ano ang tungkol sa hapunan at oras ng pagtulog na partikular sa mga doktor at nutrisyonista sa buong mundo? Bakit kailangan mong pigilin ang pagtulog kaagad pagkatapos ng hapunan, ito ay dahil Pinipigilan ang digestion isa sa mga pangunahing pagbabago na may nito sa iyong panunaw. Kapag natutulog ka, ang iyong katawan ay nangangailangan ng labis na pagsisikap upang madigest ang pagkain. Ayon kay Consultant Nutritionist through Polydata, ang pagtulog ka agad pagkatapos ng iyong hapunan ay maaaring makahadlang sa proseso ng iyong panunaw. Nahihirapan ang pagkain na dumaan sa mga dingding ng bituka. Ang ilan ay nagrereklamo na ang asid ay tumutulak pabalik, na nagiging sanhi ng pagkasunog, habang natutulog at nababagabag, hindi sapat na tulog ay humahantong sa pagtaas ng timbang. Dahil kapag natutulog ka, ang iyong katawan ay nangangailangan ng labis na pagsisikap upang madigest ang pagkain. Maari din itong makaistorbo sa pagtulog. Ang pagkain na malapit na sa oras ng pagtulog, ay maaaring humantong sa pagkagambala sa pagtulog. Lalo na, kung mayroon kang isang bagay na matamis, ang mga pagkaing matamis ay nagbibigay ng instant energy boost, na hindi naman talaga kailangan, dahil ito ang punto kung kailan ang iyong katawan ay naghahanap ng power down. At isa pa sa dahilan bakit hindi ka dapat mahiga pagkatapos kumain ay dahil maaaring humantong din ito sa pagtaas ng timbang. Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit ang pagtulog kaagad pagkatapos ng iyong hapunan ay isang mahigpit na bawal para sa mga mahilig sa fitness ay dahil ito ay resulta sa iyong baywang. Ang pagkaantala ng panunaw, hindi sapat na tulog ay mga pangunahing contributor sa pagtaas ng timbang. Sa paglipas ng araw, ang metabolismo ay natatamaan din na nagpapahirap sa pagsunog ng anumang kinakain mo. Ang maagang hapunan ay mabuti para sa panunaw, at anumang bagay na mabuti para sa panunaw ay nakakatulong sa pagbaba ng timbang. Sinasabi na ang katawan ay naka sa paggalaw ng araw. Habang kumakain tayo, mas malaki ang pagkakataon ng pagkain na nakalatag sa bituka, na nakakaapekto sa panunaw. Sa kabilang banda, kung maaga kang maghapunan, mas maaga mong naaabot ang halaga ng kabusugan, mas nagagamit ng katawan ang pagkain. Kinagamit ng katawan ng lahat ng ating kinakain. Kung ang ang mga kalori na ginawa ay hindi ginagamit, ito ay nakaimbak bilang taba. At isang pang dahilan maaring magdulot ito ng heartburn. Ang pagtulog kaagad pagkatapos ng malaking pagkain, ay nagdaragdag din ng panganib ng heartburn at acid reflux. Ang GERD o acid reflux ay natrigger trigger kapag ang acid sa tiyan ay itinulak pabalik sa iyong lalamunan na nagiging sanhinang nasusunog na pandamdam. Ang paghiga ng patag sa iyong tiyan kaagad pagkatapos kumain ay maaaring magpulalan ito, inuugnay din ang mga pag-aaral kung paano maaaring magdulot ng sleep apnea ang acid reflux na maaaring humantong sa stroke. Ang hindi pagkatunaw ng pagkain, at ang epekto nito sa iyong kolesterol sa dugo at presyon ng dugo, ay hindi rin magandang bagay para sa iyong puso. Ito ay ideal kung magpapahinga muna ng mga dalawa hanggang tatlong oras bago mahiga at matulog. Dahil nakakatulong ito upang maiwasan ang mga pagkakataon ng hindi pagkatunaw ng pagkain, heartburn o iba pang mga karamdaman sa pagtulog. Ang pagtulog ng may laman ng tiyan ay may posibilidad na mapabagal ang metabolismo na masyado na maaaring magambag sa pagtaas ng timbang at labis na katabaan. Hanggang sa muli maraming salamat sa inyong panunood.